Anong matigas ang natutuwa ka kapag nahahawakan mo? Di yelo. Di ba kapag malambot pa ang yelo ay hindi ka natutuwa, pero kapag tumigas na, naku, tuwang-tuwa ka. Ano namang matigas ang hindi ka natutuwa kapag nahawakan mo? Siyempre yung mga tinapay na tumigas na. At yan ang susolusyonan natin sa lulutuin natin ngayon. Hindi natin isasawsaw sa kape kundi gagawa tayo ng masarap na luto mula sa mga luma at matigas mong tinapay. Today, gagawa tayo ng leveled up bread pudding with streusels. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya, kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto! Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Bago tayo magluto, marami kasi nagtatanong sa akin through PM and comments regarding sa aking previous video if kumusta naman daw ang performance ng Oster 5-in-1 oven kapag baking ang gagawin. Since malakas kayo sa akin, naisip ko why not, mag-bake na rin ako. Alam nyo guys, nakakatuwa lang. Nagbabalak talaga sana akong bumili ng air fryer saka ng bagong oven. Aba, sakto ang pagpapadala ng Oster sa akin ito. At natawa ako na pwede pala magkasama sa isang appliance ang oven at air fryer. At dahil ang daming laman ng kitchen namin ay nakatipid pa kami sa space. At multi-cooker talaga itong oven na ito dahil meron itong 5 functions: broil, toast, convection, air fry at yung gagawin natin ngayon which is yung bake. Meron itong temperature settings up to 230 degrees Celsius na meron ding warm function at ang auto-off timer na maximum is 60 minutes or 1 hour. Meron itong large capacity, nasa 22 liters. Kasya ang 4 na slice ng tinapay or isang bag ng fries na 750 grams or yung 2.8 kilograms na buong manok at kasya rin ng isang 12-inch pizza. Eto guys yung accessories niya, meron itong mesh air fry basket para sa air frying. Meron din itong baking pan for baking cookies or other pastries. Meron din itong wire rack if gusto mong mag-ihaw-ihaw. Meron din itong 2 rack positions at meron din itong removable crumb tray or tagasalo ng nahuhulog na crumbs kaya mas madali talagang linisin. Healthier way of cooking talaga ang air fryer at saka walang talsik-talsik na mantika so hindi messy. At sa mga nagtatanong sa previous vlog ko if pwede rito ang crispy pata, yes po. Pwede po. Basta ang nabili nyo dapat na pata ay yung sakto lang ang laki na kasyang-kasya rito sa Oster oven. O diba, though may fats pa rin ang pata or pork hock, pero at least bawas sa mantika dahil hindi mo prinito sa litro-litrong mantika. Guys, meron pala itong turbo heat fan, kaya mas mabilis maluto ang mga pagkain, ayan. At meron ding recipes na included sa loob ng instruction manual at syempre meron itong 1-year warranty. Para sa mga magtatanong po, nasa link sa description box below po ang details tungkol dito sa Oster 5-in-1 oven with air fryer. Lahat ng gusto nyong malaman kung magkano or saan nabibili ay nandyan sa link, okay? Una guys, ipapakita ko na ang aking matigas na mga tinapay. Meron tayo rito mga lumang tinapay na tumigas na. It doesn't matter kung anong klaseng tinapay basta yung walang flavor gaya ng chocolate or hindi yung may mga palaman like Spanish bread. Kailangan parang monay or tasty bread lang. Kaya tumigas ito mga tinapay na to ay dahil yung mga bata rito sa bahay ay naiiwan lagi nakaangat yung container namin ng mga tinapay kaya ayun, na-expose sa hangin. Ayan, if napansin nyo, ang tigas talaga ng mga tinapay na to, pwede pong pamato sa piko. Next, hiwain nyo lang sa desired size ninyo ang mga tinapay. Gumamit ako ng serrated knife para mas madaling hiwain pero pwede naman po ang bread knife. If sobrang tigas talaga ng tinapay ninyo, palakulin mo na lang. Ang hiwang gagawin ko ay malalaking cubes gaya nito. Ayan. Importante guys na matigas na tinapay ang gamitin nyo sa recipe nito. I-explain ko yan later kung bakit. Guys, ginagawa itong pudding ng mga bakery para maisalba yung mga panindang tinapay na tumigas na at para maibenta pa ulit pero sa ibang luto na ng tinapay. Pero itong pudding na ginagawa natin ay mas pinasarap pa dahil may mga dinagdag tayong masasarap na ingredients. Guys, ang paggawa pala ng bread pudding ay nagsimula sa Europe bandang 11th and 12th century. So matagal na talagang ginagawa to, hindi lang to pinauso ng kapitbahay niyong panadero.
Ayan, okay na tayo. Proceed na tayo sa next step. Next, meron akong 6 na itlog dito. 6 ang itlog ko? Naku, mahirap yun. Mahirap hawakan ng sabay-sabay kung 6. Kayo talaga oh. Ayan, batihin lang natin yan gamit itong ating maliit na wire whisk. Sunod, maglagay tayo ng evaporada. Ito po ay yung evaporated creamer na mas creamy ang lasa compared dun sa evaporated filled milk. Ayan. Sunod ay maglagay na tayo ng ating condensed milk. Huwag po yung sweetened condensed creamer ha kasi matabang po ang tamis nun. Ayan. Next, ilagay na rin natin ang ating melted unsalted butter. Ayan. Sunod ang ating vanilla. At itong ating asin. If ang gamit yung butter ay salted na, ay no need na maglagay nitong asin. Okay? Ayan, haluin lang natin ito ng mabuti para ma-incorporate yung lahat ng flavors, lalo na yung ating condensed milk na sobrang malapot kaya kailangan nahalo nyo ng mabuti. Ayan, okay na to. Next, ibuhusan natin yung ating milk and egg mixture dito sa ating mga tinapay. Ikalat lang natin yan para mabasa yung mga tinapay natin. At if wala kayong matigas at lumang tinapay ay tuturuan ko kayo ng technique later kung paano patigasin yan. At gagamit tayo nitong rubber scraper para lang i-push at haluin ang ating mga tinapay para lahat mabasa ng ating milk mixture. Ang reason kaya matigas na tinapay ang dapat gamitin sa bread pudding ay dahil ang dry at matigas na tinapay ay malakas mag-absorb ng liquid compared sa malambot at bagong tinapay. Ayan, haluin lang natin ito ng haluin at make sure na lahat ay nakalubog sa ating milk mixture. At ibabad lang natin yan hanggang lahat ng ating tinapay ay na-absorb na yung mga nilagay natin. At habang hinihintay nating lumambot ang ating mga tinapay at tuluyan nitong masipsip ang milk, sana all nasisip. Never mind. Meron tayo ritong baking paper or liner or parchment paper. Yung malaking square na paper ay finold natin into half, then another half. Ayan. Next, i-fold natin into triangle. Ayan. At another triangle. Shoutout pala kay Momina568 at kay JG Gab. Ayan, dapat ganito para siyang necktie. Then, kunin natin ating round cake pan at itaob lang natin. Tansyahin nyo kung saan ang gitna ng inyong pan at doon nyo ilagay yung matulis na part ng paper. At saka tayo mag-cut. Sundan natin ang shape ng pan sa ating panggupit. Mag-alat lang tayo ng counting allowance. Ayan, ganyan. Then, i-unfold natin. O, diba sakto? Para hindi nyo na need mag-trace or kumuha ng lapis na minsan sablay pa. Mas accurate to guys. Next, meron tayo ritong 1 tablespoon ng white sugar. Magbudbud lang tayo ng white sugar dito sa ating round cake pan para yung base ng ating bread pudding mamaya ay may parang caramel taste sa ilalim. At i-check natin itong ating mga tinapay if wala nang matigas. Ayan, okay na to. Make sure guys na halos lahat ng tinapay ay naka-absorb ng ating milk mixture. I-transfer na natin itong ating mixture sa ating pan. Guys, if wala pala kayo nitong baking paper ay pwede nyong pahiran ng manipis na butter or margarine or oil ang inyong cake pan para hindi dumikit ang inyong bread pudding at hindi mahirap tanggalin sa pan later kapag luto na. At if wala kayo nitong cake pan ay pwede rin kayong gumamit ng aluminum pan na malaking version ng llanera. Ayan, i-press lang natin ito at make sure na naka-level or pantay ang ating mixture dahil medyo aalsa pa ito. Kasi guys, ang pangit naman if hindi pantayan kapag umalsa. Nakataas yung kabila, then yung kabila mababa. Iba yung naiisip ko. At syempre, since magbe-bake tayo rito sa ating Oster oven ay iset na natin ito into bake. Ilagay natin ang temperature sa around 175 to 177 degrees Celsius. At iset natin ang timer to 50 minutes dahil need nating i-preheat ang ating oven. Ayan. Ayan po, sumobra patuloy ang pihit. Pero okay lang yan, nagpipreheat pa lang tayo. At habang hinihintay nating ma-preheat ang ating oven, ay gawin muna natin ang ating toppings or ang ating streusels. Sa isang mixing bowl, maglagay tayo ng all-purpose flour, ng white sugar. Ayan. Next, ang ating cinnamon. Optional lang po ito, pwede po ang nutmeg if hindi kayo mahilig sa cinnamon.
Ayan, kaunting asin para maging balance ang tamis. At melted butter para mabind niya at mawala ang dryness dito sa ating mixture. Ayan, i-mix lang natin yan gamit ang ating kamay para mas maayos ang pag-mix. Pwede rin po ang fork. Ayan, masahin lang natin yan at kailangang thoroughly mixed ang ating lahat na nilagay na ingredients. Ang purpose itong streusels dito sa ating recipe ay una para magbigay ng additional flavor at next ay since malambot ang ating bread ay magdadagdag ito ng kaunting texture at crunch sa ibabaw. Ayan, ganito dapat ang itsura ng magawa ninyong streusels. At syempre ilagay mo yan dito sa ating bread pudding dahil hindi po yan body scrub. Alam kong libagin ka pero magpigil-pigil ka, okay? Ikalat lang natin yan dito sa ibabaw ng ating pudding. Ay naku guys, mas favorite ko nga itong toppings na ito eh. Minsan pinapapako pa yan kapag luto na. Guys, if wala kayong luma or matigas sa tinapay, pwede mong patigasin yan sa oven toaster nyo. Medyo magbabrown lang yan, saka huwag nyo sunugin ha. Okay, pasok na natin to sa oven. Na-preheat na natin itong ating oven. I-bake natin to ng 40 to 45 minutes. At habang hinihintay natin yan, pakita ko lang sa inyo yung mga sinubukan kong i-air fry gamit itong ating Oster oven. Kung mahilig ka sa mga pritong pagkain pero gusto mo mag-healthy living, at less to no oil at all, ang kakainin mo ay maganda talaga itong Oster 5-in-1 oven. Ayan, nag-air fry ako rito ng french fries. O diba, mukhang niluto sa kawali at mukhang deep fried. At ito rin saktong-sakto nagpadala sa atin ng Totong's Lumpia Dynamite. Naku, sobrang namiss ko to guys. Sobrang sarap kasi, hindi puro wrapper gaya ng iba tapos siksik pa to sa laman. At itong mga lumpia ay pwede mong lutuin dito sa ating Oster oven. O diba, pwede ka na makakain ng dating piniprito sa maraming mantika. Pero ngayon mas kaunti or walang mantika at all. Kung may budget ka rin lang at gusto mo na mag-start ng less oil ang kakainin mo ay magandang investment ito para sa kitchen at para sa health mo. Ayan, after 45 minutes, okay na itong ating leveled up bread pudding. Ilabas na natin ito para mag-cool down or lumamig lang ng kaunti. Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng pagka-brown ng ating streusels. Ayan, if napansin nyo rin, maraming natapong streusels sa baba nung umalsa itong ating bread pudding kanina. Pero hindi ako nag-worry kasi merong removable crumb tray itong ating Oster oven na madaling ilabas at linisin. Bagay ito sa akin na madalas busy para hindi pang matagalan ang paglilinis. Ayan, nag-warm na to. Tanggalin na natin itong ating binake sa cake pan. Guys, tip lang ha, sa mga baking recipe lalo na sa mga madalaking binibake like cake ay yung sinabing time ng instruction ng isang recipe ay madalas huwag nyong isagad sa time. Mag-start na kayo mag-check ng binibake nyo 5 minutes before matapos yung sinabing time to prevent overbaking or sobrang dry na cake or bread. Ayan, nag-slice na tayo nitong ating bread pudding. Naku, kung naaamoy nyo lang guys, para akong nasa social na coffee shop. Nag-slice na tayo ng isa para makita nyo yung loob. Ayan, ang ganda ng kulay guys. Shoutout po pala dun sa langgam. Uunahan pa yata ako. Sobrang lambot ang loob ng bread pudding natin. Nag-complement guys yung ating streusels na may magaspang at crunchy texture. Guys, itong nilalagay kong malapot na something sa ibabaw. Malapot na something. Anong term dun? Ayun, malapot na mixture ay pampaganda lang at hindi nyo na need lagyan kasi magdadagdag pa sa tamis ng bread pudding nyo yan. Maarte lang talaga ako kaya naglagay-lagay pa ako nito. Pero if tatanungin nyo ako kung ano yung nilagay ko, ito po ay secret. Joke lang. Ito po ay pinaghalong evaporada at confectioner sugar. Pero inuulit ko guys, hindi na need maglagay nito. At by the way, para mas ma-enjoy nyo pala itong kainin ay iserve nyo na medyo warm pa. If hindi nyo maubos agad ay huwag nyo ilagay sa loob ng ref dahil titigas yung tinapay natin at yung streusels dahil sa butter. If ever lumamig na at kakain kayo ulit ay initin nyo lang ng kaunti sa oven para warm. Hindi yung mainit na mainit ha, yung sakto lang. At bagay na bagay ito sa kape or hot choco lalo na sa panahon ngayong maulan. Eto na guys, luto na ang ating leveled up bread pudding with streusels na syempre binake natin sa Oster oven. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto at pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button at after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram
Facebook, or sa Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.